Wala medyo gamay-gamay na karoon kay ang uban ko as bakasyon kay maka-afford ko silang bakasyon so punta ka ako ng bakasyon hindi ka rin ikaw son ito na langit bakasyon happy Sabbath sa tanan nga akong minawin ka sa atong magsita istoryahan ko ng brother kabagiran angkol dahil siya ni Engineer Philip kanang akong amigo des Porcos kabagiran bana ni Mamin ato sa bakasyon sa langit no kanya dapat atong sir welcome mo ma'am welcome kayo pagkakuyaw na muna sila kanya dapat atong igsumon gikas malimulong Brad welcome ka nito mabisita natay upat ka iglesia na sa sulod sa lungsod ano na yung sanamon dito sa sentro das may palengke kunya diri sila makapunta tapos ato dito sa housing diri muna nga mapasalamaton kami maniha mo nakasimba duyog ka na mo nirintak na sa adlaw ay pagkahulan kanya so pasalamatan ko nako ang mensahe sa awit gusto ka kong balhin na sa posisyon ang mensahe sa awit ikso kung nindog kayo kung inyon pamalandungon salamat sa mga kabatanunan naghisgot o pahibalo sa matang usapan na to nga ang Diyos tigil malimot galing manintang ng Diyos na isang kita ka makakakit sa iyo nagpanalangin siya bisan sa dili mga tumutuo kita ka makaha na nakalagay ito salamat sa panalangin at salamat sa Jesus nilintak na so sa pagtuon itanang ko nalimot lagi yung pagsuon maako na yung presiding leader karong mas mana nalimot ko pag-assign apang di-grab ko lang muna ko ang opportunity kay taon-taon na kukuha kawali murang na sobrang susong astuhin no? Gikan pa balik na mo gari ato last year September na siguro ang total ng show mo ako katungtong sa mga itong service pagwali salamat tayo sa Diyos sa kahilayon niyang kaigsoon sa pagtuon sa usa ka punto diin bisan kita nga mga iglesia yun mo sa iglesia nakalimot sa atong pag-ginabuhi o pag-ginawi nila nga kalimutan atong teksto atong kining makita sa 1 Samuel 1 Samuel 15 verse 22 verse 22 Ragay ng verse ng isang dito sa akong puligo ng mga version. Nagingon nila sa 1 Samuel 15 verse 15 dito sa Laktaw tas 22 nagingon nila Saul answered the soldiers took them from the Amalekites and see the beast, sheep, and cattle to offer as sacrifices to the Lord your God. But we destroyed all the other animals. But Samuel answered, what pleases the Lord more? Burnt offering and sacrifices or obedience? It is better to be God than to offer a sacrifice. Makapunta natin siya.
O Diyos, sinabalangan, kanya kami sita. Tuon sa iyong mga pulong, sa iyong nahunag sa kasin. Ang kagi kami yung kaalam, pagsagot nini, aram-among kining madawat o Diyos, among aplikar sa mga kinabuhi, aram mahimong mag-andam ka naman, diha sa namindong pulihan ng kasalanan. Kini among ginapamayon sa ngalan ng Jesus. Niyay kaigsoon sa pagtuon, sa usa ka punto, usa ka kanang word na ginganlan og situations na sunod sa atong vision. Kanang puno situation. Unsa man ang situationistic son? Kini igsoon nagahatag kanato og pagsagot bahin sa atong paglantaw, sa atong pagkinabuhi nga Kristohanon, luyo sa kritikal nga atong ginaatubang mga problema. Waring soon, kaya institutionist soon, nagpunto ni sa kanang gitawag ito, ethics. Di lang siya ng ethics soon. Kanang ba yung ethic nga atong ilalisa kung makakong mga pili. Ethics. Atong pagginawi. Ang prinsipyo nga ibasihan sa atong pagginawi is Kristohanon. It is the moral principles that govern a person's behavior or the conduct of an activity. Atong paghinawigson, atong pagbuhat sa atong ulaton, din ginasunod nato ang word nga ethics. Monikson ang punto sa atong pagtuon nining takna sa kautuhon. Monikson ang nag-examine sa atong paghukom, sa atong pagginawi, sa atong pagbuhat, diha sa atong moral judgment. Onyekson, nakatuog na ang ethics nga nag-govern sa atong kinabuhi, mao ang napulo ka suko. Mao ni siya ang baba, ang kuros sa atong kinabuhi, diin atong ginasubay ang kabubuton sa Ginoo. Unsa man ang Christianist? Mao ni ari ta sa Christianist. Example, ang mga mag-uuma na inutungig siya sa katong Bagyong Yolanda, diin giransak sa mga tao ang mga tindahan, human sa bagyo. Kinong dumato? Ato kung human sa bagyo nga din, giransak ko ang tindahan sa Surigao, pero dili tindahan sa pagkaon, tindahan sa sipon. Mas kinanglan ng soon ang sipon na sa bugas pagkatapos sa ulit. Muna, sa diha nga giransak sa mga tao, unsa may pangutana, nganong giransak man sa mga tao? Ang budiga sa bugas. Unsa ito ba? Way tanong. Gigutom ang mga tao. Ang pangutana, sa diha nga nakaransak sila, naghatag pa nila kiniog kanang pagkabusog. Naghatag ka son? Nabusog ba sila? Nabusog. Sa diha nga nabusog sila, maayo ba? Maayo. Busog yun. Diba? Ikson, mauni ang punto sa situationist. Naglantaw sa resulta inay
justifies the laws. Ano siya? Ang resulta, nagpamatalo sa pamagi. Sa iyong pagpamagi, apan maayon ang resulta. Situations. Mana? Ari tayo sa mga. Sa diha, ikadawang example. Sa diha, ang amahan. Adunay ang anak. Nasakit. Nanginahan na ng dugo. Didala sa ospital. Kunya isun di dalam panghiwalata. Manghiwalata siya. Pangayuan siya o resita ang taga-resita. Pangayuan siya pinakabago dugo. Why na? Kung siya ibuhat, uli ang naman. Uhat kung seryoso yung malay. Sakay kung sakyanan, kunya, gitiunan ang driver. Sa dihan, nagaliunan niya, nakakwarta niya. Sa dihan, nakakwarta siya, dahil sa hospital, uy, ego na yun, nakabayad. Kung sa iyang yun, sa iyang palipay sumunod na kitoy na ang tamon sa iyang anak. Sunod siya siya, ampok siya. Salamat Pinoos panalangin. Naluwas yun ang aking anak. Panalangin yun. Panalangin kaya nagpuhi ang anak. Mga natin yung ang punto sa si Christianist and must justify the laws. Sa yun, ang pamagi maayo ang resulta. Padayon na. Kinisunod sa akong iglesia. Huwag ko mag-ingon na sa susunod. Apan sunod sa 70 Adventist denomination, daghan ang sama. Daghan ang mga situations. Saan sa isa? Sa bago pa kong isang namin, dito mo po sa anak. Ako ng gaman, Adventista. Nakapagsampo ng klase pa. Adventista. Dedicated Adventista. Merkulis, Pernis, Sabado. Simba. Nahin ang tindahan son. Sunod sa tindahan, makita na yung mga bitay, mapahon, mga bata, mga tsakon-tsakon na. Sunod sa latong, o tawag soon, tuwa dito ang mga tinagungan. Kung saan? Sigarilyo, tanduay. Nga naman iksoon, pangutan mo, nga naman, mga nagpaligya ko tayo ini. Kapag ilan sa iksoon, ang sigarilyo, times 2. Ang tanduay, basta kita ko po iksoon. Luyo sa balay iksoon, tuwa dito'y naglumog. Kung saan? Sabi na ko, buroboy. Ayan. Gibahin-bahin sa kong kinanganan baktim. Imo ni Big isa. Imo ni Boy, imo ni isa, imo ni padaghanon. Unsay katarungan, dakong ughangan, kumahalin ng baboy. Dako kong tayo kung mahalin mo. Makatawang ko sa kong anak na nag-listen kung mahalin mo. Morning, son. Peace ba?
At tumas nungo ng panagan. Tagpila man ikson. Tagkapilipong kilo. Ang bangus ng pila, kapinggatus naman. Ikson, pangutangan nito, nanuman brad, na nagbuhat, ang nagbuhit, nagbibus ng anak. Kung sa'yo ba? Sa'yo ba? Nagbuhit. Unya pastor, makatabang pa ko sa mga trabahante. Makatabang pa ko sa mga nagsutunan. Utal mo magpupukaon. Ibaligya ko na ako. Self-precious. Adventistang self-precious. Panayon na siya. Hindi sa ito, tinamay, naging pamoy. Tinamay mo, nabuhin mo na gan, lokon. Kaya, salamat ko kaya. Apan igsoon, dili ta exempted ang pagka-self-precious. Kung sa'yo mo matungkol sa Buddhista, kung sa'yo mo, sa magbabasa yung soon, kung sa'yo mo na problema sa magbabasa yun, magbabasa mo po. Kaya ko bang ngayon na, Brad, kalus ang ano i-deliver, ang kahoy. Bawag siya ba? Iba yung soon? Brad, nagabas na. Wak pa mamansa. Bawag siya kung siya nagtapos kahoy. Ang kahoy so kihupan magkayaw. Kung siya yung diba? White line. Kanang bitawang white line. Saan ang white line soon? Kanang bitawang soon mga ginagmay bakak. O niya, tumunit soon, kay maikog ka. Ginagmay bakak soon. Naman, arong dili maulawan, arong dili kasabaan. Kung sa pansyon, yun na rin. Kini white line soon, kumunggayo ni sa ato nga mga Adventista. Brad, wala ni ka sa kulod din. Sorry, Brad. Busy mo. Na hospital ang akong anak. Munisyon sa panagang nga dili kahilupsan maka pinapay. Brad, wala yung katawag voluntaryo. Nasakit ni Brad. Pero reali sa naman. No? Kumun na problema sunod siyempre siya. Kung sa may hinundan ni Nixon, Mong Nixon, aron pagmintinan sa social standing. Kanang bitaw, nagaligon, why masinong nito? Why mahinong nito? Kapag kayo Nixon, kumuna na problema sa atong mga Pilipino. Nga Nixon, ang mga Pilipino, dili o prangka. Ay kumun ba? Kanang tawag iko. Sa kamay ko Nixon, nakabantay mo Nixon ka na dihas tunaan bitaw. Di ba nagdagang mga itong nagdagang ulo kunya na iko? Kasi nga na? Dito. Ganda naman dito. Ako ba magbilang na siya ulo-ulo? Ako na siyang panahon Nixon, kay panuntong na pinag-isda. Unya Nixon, napay iko, di
Dili na siya makalugwa sa linggo. Nakakakila na libot-libot. Apan igsuon banday. Mawala na ganyan tingog. Maunsa man sila? Usog na ay lugsog. Nga nang usog mo ng seksyon, mahimong ng dagmay. Bakit? Taman kayo usog sa iglesia, tapos mo naman rin. Kini iglesia sa susunod matinabang mong yun eh. Way libod-libod o prangka na katistorya. Pinakabalay mo sa season center. Aral na itong mga katawan na isang gili mga dentista. Raghan. Pilay sumong ka mga balay. Pila ka mga pamilya ang imo ang balay. Kaya nagpamautis mo. Daghan na. Sa dihain so, kadihang pa ang imo. Diin man sila. Sulong sa iglesia. Apan karon igsoon kay nawala naman ang ego, asa naman? Lokso na gawas sa iglesia. Pag-igsoon. Sa diha sa atong pagkinabuhi na ating natunigsoon kining gitawag og white light. Bisa kung sa nigsoon, pink light, white light, yellow light, as long as it is alive. Light. Kasi ngayon nila, 1 John 3 verse 4 na ngayon, whosoever committeth sin, transgresseth the law. O kinsa katong nagbuhat sa pagpakasala, naglapas sa balao. Kay ang sala, mao'y paglapas sa kasalanan. Mangutan na kayo soon. Ang white light. Sala ini. Igsoon, bisag unsa imong purpose sa imong pagpamakat. As long as it is alive, it is always alive. Exodus 20, verse 16 ngayon, dili ka magsaksi og baka ngadto sa imong silingan. Naisilingan igsoon. Nayugas. Naunsa mo kung mga silingan igsoon na halos kanaakita ka na nayugas. Gitahan na ang adventista ato igsoon. Kung saan ito ba? Na, Brad, parang panabanan sa akin ng bugas. Pero kung tanaw ng igsoon, ang sunod sa laton, tungkol ba? Kaya gipulaan na. Tungkol ka gipulaan na, namutan ka. Sister, pautang ako. O kwarta. Wala ba kini kwarta? Dear, itapon mo siguro igsoon kay para sa nag-usap kong misis na naghangin din ang silingan igsoon. Ano mo igsoon na ako? Wala kini kwarta. Hangyo na ka, ibayaran ko rin din. Bayaran na din ako sa simana, termisan ko sa card. Ay, huwag maging proteksyon, di piyansahan. Ito na maraming siya yung tuturan. Piyansahan. 2,000. Ano ko sa Diyos? Ganyan ang Diyos ko yan. Ano ko is
sa nagpautang kay hangtod kayo ang pagtutunan. Asa ka pa kang igsoon? Sa iyan? Gitabuhan. Mga igsoon, mitanghan na siguro ng Adventista na ito igsoon, ipula na ibakan. Kung sa igsoon, ang tungon nato nga problema siya. Ang problema ito, dili lang sulod sa atong panimalay. Dili lang sulod sa atong iglesia. Apan sa kinakibukan siya. Huwag mo kabantay siya. Pila na ka panagkabingkin ang nahusay nato din sa ito. Nakabantay mo? Husay mo mo. Dapos. Apan nga nung wala uli o masupay ng nagtukong. Tama, tayo bilihan ko sa istorya. Bisan ikson, nasakpa na, apan dili yun mo angkon. Ato pas kanta, bisan ibala sa kanyon, ang problema nga wa'y kahusayan ang atong ang kinahimo ng mga pagpansan sa mga problema. Sa reaksyon, si King Saul, si Hari Saul, gisulong niya ang amalita noon. Kung sa dito, kung isang kaniya, pagkiyatanan. Apil bata, apil mananap, apil tungaw, basta kay makitaan, pagkiyat kay pagtulong sa Ginoo. Kung hinay ka po maniksoon, daog po si Saul, daog siya ira. Kung yan soon, pag-abot ni Samuel dito sa Gilgal, nalugas Gilgal, inaya si Samuel na nagkatulong sa Samuel. Naman ang ningog ng mga tingog sa rero, tingog sa kanli, tingog sa baka. Pinamutaras ka. Kag Saul, kung saan niya kinapatian, daghan na niya kapanak. Kung saan ito bagay Saul, amang ang ibuhin, amang idako, ibilin na mo katulad tambo baka, tambo ang kandi, tambo ang kanilo, kay amang ihalad sa Ginoo. Only Saul is a great sinner. Dito kung may papatay, nagpinipin niya. Mabitagay kita na sa atong teksto. Mas maayon pa ang pagtuman kaysa halad na sinunod. Exxon, mas maayon pang maulawan kaysa mga. Mas maayon pang mawala ng higala kaysa mawala. Kung sa'yo na ang problema Exxon, nato, ito nga Adventista. Sa bukid Exxon, kasagaran, bata gani, ang nanay gani so mulugsong na sa lungsod o sa pagpapasagot. Mamalit, di ba? Mamalit supply, alam sa pagkaroon. Hindi mo na sa bata. Nay, pagpalit pa yan ang pan. Kung sayang kong sa nanay, o tulong. Ay, tulong. Hinang
ginang bata sa bukid. Ang nanay, dito sa lungsod. Mali. Haroy iksungon pagpinta sa kwarta. Kaya na in English man. Bayo sa inay, more in English. Nation. More in English. More in Bisaya, not in English. Nation. Uli ang nanay. Ewan ang bata. Bigpay na. Kaya kami sa ulit so, nakuyong ng bukid. Nagtawa na kinakapamunal na subos. Lipay na may namin na nagdagang pinipit. O kanak, nahagyo na iban. Kaya, ang pan sa mga sa utang mong tira, tagsan din ng pan. Ay, bisan ka hindi rin ako magpuyong sison. Makakita na nagpan na sison. Una ay mo ito, magsukol. Kaya ang pan na ito, makuha ka sa lugaw. Lipay ng bata, kaya nanang nanay. Nay, hawa ng pan, ungkan sa dinaya. Pero hindi mo may panig sa ulo. Hilak ang bata. Isa mo tubag sa nanay. Dong, sulit yun dong. Sirado ng gudang bikiri. Inumdum ko yung suon, sa mga nagbasa ko yun. Kaya inumdum ko, namutaan ako sa kumama sa una, kaya ang tatay sa una, hilig kinagrisura, acting. Paspatag sa kabuyan din namin kita. Sukok na namin naman. Butana namin. Kasi pwede mga bata at suon. Butana namin yung sa tatay. Ba? Ma, haman na yung tatay. Kasi tubag sa mama. Nalungo sa sabaw. Nagtubo ko yung suon. Kaya gamay naman, natinuon. Dami man nagnalungo sa sabaw. Karong pag-igsoon na sayo, nga nalungo sa sabaw, kasukong rin ko sa aking mama. Morning soon, ang ginagmay, bakat, diin ato, gipaumhan, hangtod sa ato. Pag kinamuhi, karoon na. Panahon na. Usapan. Nahin ang silingan ni Soon. Tuktok ka. Brad, Ker, panghatang kong kamunggay. Bakit tao? Tao siya. Di, wag may tao. Kung tutos kamunggay, ayaw siya daw. Kung saan mo na ito? Sa reaction, nakato sa kataran sa hilingan, doon na may bayabas, na hinog, kunya ko may tao, kung sa bayabas, kaon, isa mo na? Di ba nakamantay mo? Hinagimay na. Ang atong gibantayan sa itong pagkakintista, ang dinagkura. Huwag ka magbantay sa ginagmay. Kung saan hindi ko kasulahon, napulong kasugong, daw siya nag-stay. Hindi ka? Kanang pagkuha naman siya ng White House man, pangawat nila. Marlingson, Dinigson sa itong pagkinabuhi ng kalibutana, daghan kayo matong bantayan. Sama pa naman. Nagtrabaho ng opisina. Iniguhin na pagsoon, bit-bit o paper, bit-bit o lapis, ay sombra sa opisina. Di mo na nila. Pag hindi na iyo, di mo na iyo pagsoon. Nagtrabaho ka ng panday pagsoon. Iniguhin ni mo sa Samsung sa pangawat nila. Wani mo iksuno na hunaa, wani mo sa bayan, kaya nagtugay so,
ginagmay na na. Magdami yung ison, samtang mag-iksyon ito, pagkirpotnik, ang atong pagkinabuhin ng kalibutan, bantayan yun. Kung naghandog na iksyon ng langit, bantayan yun. Kay bilisan sayon ang pag-adto sa kapag iksyon, daghan man sa ato nga gikalimtan ang maunga kasubukan. Kung mangawat o kupras, apanangawat ulugin. Nagpunit ng ulug. Na ako istorya sa iksyon, kamo na ihukom ini. Kay di ay mga kaigsuunan na to, di ay mga tao na to, nga binigyo mo ang to. Kaya mailugan ng sawali, masuko na noon. Diba? Pagkay nyo na? Bisan na namin suko, hindi ka nito sawali, masuko. Apan, pasalamatan ang iksyon, ang wali. Ni Brother Jerry langit, kaya naigo ka. Mga na kayo yung iksyon. Kung naigo ka, pasalamatan. Pamalandungi. Apan kung wak ka mag-iksyon, pasalamatan. Kaya wak ka rin. Niya iksyon, usa ka asawa, nagpatambang sa pastor. Ano yung istorya? Pastor, doon ako'y problema. Palihog ko saya mi sa akong bana. Dito ko sa iso. Biyak na, ako bang? Mo na ang pastor. Ikaw, Mrs., ikaw may nagreklamo, hala, subay paguna sa imong reklamo. Ako, Nixon, pamalandungin ninyo, ha? Pastor, samtang bagong gabi, umanong pa niya ako, kami ang pagkumbala na natulog na, nagladulagin ko ng pastor. Gusto na sa ha? Unya pastor, sa nakatulog kami, nakamatakong kadlaw. Uy, kadlaw kung sino kamatakong asawa. Pag-hikap nila silang kilid, ako ba na? Di, bakit siya? Ano niya ako ba na? Kaya giuhaw ko siya iksoon, agto siya sa kusina. Kaya kung inom mo tanang ang tubig, haroy iksoon. Maumay niyang naagtan sa kusina. Ang iyang bana, nagakos sa iyang bilangmin. Nagakos. O niya ang lingkod, nagpauraray mo sa baga sa iyang bana. Wag yung pastor, makasabot sa aking dibati. Mura yung po, dihugnuan, o kalibutan. Hindi ba ganito ang kalibutan? Mas na siya. Mau na pastor, kaya mura man ang di ka mo masabot, minigiham ko, aham. Pag-igiham na pastor, luksong pala, ang asawa awang big na pastor, dagang sunod sa kwarto. Grabe na ng away, pastor. Ikson, malaksihan ang tubag sa pana. Bawang yung tubag sa pana. Pastor, mau mangguni anay tabo. Kini akong asawa, pastor. Una-una kong nagiglang ko ito. Dauntuhan, nagiglang ko na pastor. Mau ni pastor na ito. Kini anong may pastor. Nananghin na lang ko ito aking araw. Nga, sir, muulin ako, kay giningaw na ko sa akong pamilya. Giningaw na ko sa aming lugar. Unya, pastor, akong ginang ayaw sa lamang lang. Ayaw sa lamang kay luoy ang imam. Mao na, pastor, pagkakadlaw, nananghit na ang akong min, mula ka na yun. Unya, pastor, hindi maging kumusubok, ako siya bigakos, ako siya bigakaman, anong lilig
siya mulakaw kay luoy ang among akong asawa. Giingnan ako pastor nga ayaw na bilang kay luoy ang inyong ma. Muna ako siya gidakos pastor. Mao nga naabtan mo sa asawa. Sa inyo na wala action. Wala siya action. Uto mo? Mauling song ang sakit sa tao. Lie to his death. Kana bitaw pamaka nga kanang wa na bitaw kanang kuna kanang wa na bitaw kabutalan sa pamaka basta lamang dili masaktan. Bisa disulat pictura na, bisa disulat kita na mamaga ka din. Sakit sa ano mga natulog siya na exempted mo anak, exempted ka na, mas gabaw na kuwanan ka. Mga na igsoon, magpasalamat ko nga nakawanin igsoon, kaya na-realize na ko na naako na yun, sipya sa kinabuhi. Kung igsoon, masalamat din mo ako. Bahala igsoon, naigok ka talang, ayaw lang mo kasukura ko, kay palihata, nagpasalamat. Bukutangin ko nila sa usang ka-insik, usang ka-leader sa insik, nag-ingon siya, usang kadako kasi questionist, it doesn't matter whether it is black or white, as long as it catches a mouse. Bahala kung itong mana o puti ay rin, basta kay makadakop o kilaga, okay na. Wala siya. Bahala kung siya'y pamaagi, bahala gautan, basta kaya nasunta maayo, okay na. Ikson, kung atong basahan, dusang milisayas din sa istorya ikson sa arka. Sa niya, ikson ng arka, di pa uli na sinusabi kaya ang arka sa tungkol, nabihan sa mga Kristiyano. Iuli na sa Jerusalem. Unsay tungkol sa Ginoo, magkinaunsa ang panahon, ayaw yung ikapa ang arka sa tungkol. Pag-abot ikson, sa batuon nga napit, kay ang karumata nga gisakyan sa arka, ning takilid man. Si Usay ikson, ning dali-dali og sakang, kay ang dili matumba ang karumata. Nakahikap sa arka sa tungkol. Sige tanong mo sa? Mo na ikson, ang buot na ipasama. Kung ang sukong nag-ingon dili yun na. Kung oo yun na. Bisan unsay resulta igsoon, kung ang imong pamaagi daotan, bisan kung sa kamaayo sa resulta, magpabiling yun ang daotan. Tungkol kay ang Diyos nag-ingon, dili o ang pulong sa Ginoo, di yun ang mausap, hangtod o hangtod sa kahangtod. Igsoon, nila atong pagtuon, karong pagtuon. Maghinaot ko na nakakatunta. Ato igsoon, nga kuptan ang atong pagtuon. Kay ang kalibutan igsoon, nagtagna, nagpasigaan na, nga ang Diyos hadoon na, mubalik, unya igsoon, panahon sa pagbalik sa Ginoo, nagtuta, nga uban ka sa langit, at ang igsoon, ang atong ginagnay sala, nga atong
gitigong nahimong nako wa nato mabantay Diyo tungod kay nagtuta ang atong gibuhat tungod kay maayo ang resulta maayo po ang atong resulta sa pagkalagay ang Diyos